magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicolia. Oh, di ba? Naalala ko na naman yung yung powers ng AI. Ay, oo. Nakakaloka talaga. Actually, nung nakaraan, kailan ba yun? Anong araw ba yun? Basta nung 11, napakinggan ko nung sa drama sa Dear Love, ng issue ng babae dahil walang time yung lalaki, gumawa siya ng AI boyfriend. At nahuli siya ng na may kachat. Pero yung AI kachat pala. niya, ang kachat niya ay AI. AI, oo. So naghiwalay sila ng boyfriend niya. Hindi ko narinig yung particular parang nag-cool off. Oo. Dahil doon. Dahil doon. Diba? Pero meron akong real life na napanood na ganyan na news sa ibang bansa na pero kasi bata pa, sobrang bata pa eh. Parang twin pa lang, di pa nga teenager. Okay. Tapos nagganyan-ganyan na yung AI na kausap niya, hindi ko rin maintindihan. Parang led her to do things na hindi maganda sa sarili. Nako. Tapos ang ending, parang namatay yung babae doon. Hala. Yun, yung may ganon. So, hindi natin alam yung buong, lagi naman natin nakukuha yung buong picture sa mga storya. Pero, ang sinasabi lang dito is, hindi pa rin tunay na tao yan. Correct. Diba? So, we don't have a relationship. We shouldn't have a relationship with a computer. Correct. Diba? Iba pa rin yung tao talaga na may feelings, nahahawakan, nakakapag-express ng nararamdaman, yung ganon. Diba? Lang, gets naman natin, additional, baka kasi mag-umpisa ito as simpleng, parang naaliw ka. Tapos ang ending na addict ka. Correct. Yun, doon lang tayo. Parang dapat alam mo pa rin yung realidad versus yung hindi realidad. Oo. Diba? Pero do you think, para ba sa'yo, makonsider mo ba na micro-cheating daw yung... Oo. Ako din. Kasi ang opinion regardless ko doon. kung tao o hindi. hindi, Tama. may kausap ka, nilalandi mo siya, may ganon, and then that's kasi micro-cheating. Sabi nga, again, ito na naman, magko-quote na naman ako, diba, sabi sa Bible na sa isip mo palang nagkakasala ka na Oo. So, yun na yun Hindi kinakailangan gawin mo pa yung action. Sa utak mo palang nagkakasala ka na. Kaya yung mga halimbawa, yung nagdadahilan pa sila na nag-text lang naman yun eh. Hindi yung text lang. Yes, Kasi yung malicious text yan. Hindi mo pwedeng sabihin na wala naman kaming ginawa. Wala naman kami talagang ginawa. Landi-landian yun. Wala lang naman yun. Hindi. Text lang. Hindi. The fact na sexy ang mga exchange of messages, 'di ba? Nag-iisip na kayo. Hindi lang kayo nagkakaroon ng chance to do it. Nagkataon lang, wala pa yung pagkakataon na gawin. Pero kung mabibigyan kayo ng chance, gagawin nyo. Actually, nilinaw nga ni Jesus Christ yan na yung pag-commit ng adultery, yung pagtingin mo pa lang sa babae at pinag-isipan mo na hindi maganda. Hindi maganda. Commit mo na siya eh. Correct. Sabi ko na nga ba yung mga yung mga pinagsisend namin ni Tanya Chinita sa isa't isa. Yung mga kasalanan talaga. Nakakatawa yung isang araw, parang, ano ba yung tanong ng tanong ng digital team. Kasi minsan yung digital team namin, nagtatanong sa amin. Tapos kung ano yung sagot namin, ilalagay nila sa Love Radio website. Yes. As part of articles, diba? So one time, nung nauso yung salitang screenshot, parang tinanong yun sa akin ano yung message na ayaw mong ma-screenshot, parang ganon. Tapos ang sabi ko, basta yung exchange ng messages namin ni Tanya Chinita. Tapos sabi nung taga-digital, wala po bang clue? Sabi ko, wala.
kasi delikado. Charot, di ba? Pero ibig ko sabihin yung ganyan is already a form of cheating. Oo. Yan. So wala lang, napunta lang kami doon kasi isipin mo AI. no kung hindi mo alam na AI or hindi mo alam na teknolohiya yung gumagawa ng chorus version ng Nicole Ayala na si Diego lang naman ang nandito pero ang tunog parang 79 sila, 'di ba? Maluloko ka talaga eh. 'Di ba? Iba Tapos na talaga yung ngayon yung technology. video, isipin mo 'yun, ang galing lang like kanina bago tayo mag-start ng ating discussion. Meron ako nakita na pinopromote na isang app kung saan, halimbawa, nag-design ka ng damit, tapos yung damit na dinesign, mailalagay talaga sa model na parang create mo talaga, ginawa mo talaga at parang pinasuot mo talaga siya sa aktual na tao. Pero sa totoo lang hindi, drawing mo lang siya. Grabe, Ganun na siya, ganun na katindi. Tapos alam mo merong ganyang app na luma na rin siya, I forgot, parang basta ano siya, yung books they can come to life. So meron ka lang i-download na app, Hippo Magic. Yun, Hippo Magic. Yun yung ano na natatandaan ko, Hippo Magic. So, ang mangyayari doon is, when you download the app, tapos binasa mo yung libro. So, kunyari, Goldilocks. Pambata siya eh. Goldilocks and sasabihin ko sana, the Seven Dwarfs. Goldilocks and the Seven Dwarfs. And the Three Bears pala. Sorry. So, ang mangyayari dito, pag tinapat mo yung app kay Goldilocks, gagalaw si Goldilocks. Okay. As in, ano siya, basta parang medyo may elevate siya, parang hologram. Tapos gagalaw siya. Ang galing! Kasi una, hindi yun mahal. Parang mura lang yung libro yun eh. Nabili namin yung sa Big Bad Wolf sale. So, ganun. Tapos ang galing. Tapos yung three bears, gagalaw sila. Yung mga ganyan. So, may mga ganyan na pong teknolohiya na kapag ka utu-utu ka, patanga-tanga ka. Maniniwala ka. Yun, kaya mag-ingat po. Na-enjoy natin yung mga ganyang klase mga AI. Lalong-lalo na yung mga, pag namimiss mo na daw yung mga mahal mo sa buhay. Tapos pwedeng gumalaw, isipin mo. Pero ako never ko ginawa kasi parang nakakatakot tsaka nakakalungkot at the same time. Pag gagalawin ko yung tatay ko, di ba? Parang nakakatakot na nakakalungkot. Parang ayoko naman. Pero kung ikaw, hindi mo alam na AI yan, maluloko ka. Ay, nabuhay siya ulit. Di ba? Ganun. So, sobrang nakakatakot kasi like for example, yung mga bosses natin, bosses ni Nicole, pwede siyang gayahin eh. Tapos gagawa lang ng kung anong paninira, kung anong sasabihin na makakasira sa kanya. Tama, correct ka. Talagang halimbawa yung iba hindi nag-iisip at hindi siya kilala, talagang maniniwala yung mga tao na may ginawa si Nicole na hindi may nilandi correct, si Nicole na gano'n. Pero sa totoo lang, AI lang siya. Oo. Ganun. yun eh. Ayaw natin ng mga ganyang klase, mga eksena. Oo. Ay, nako, nakakaloka. Huwag po magpapaloko. Lalong-lalo na, ano ba, naniniwala ka ba, diba tomorrow, December 28, Ninos Inocentes? Alam mo ba yun? Yung parang kasi pag hindi. December 28, para siyang version ng April Fool's Day, pero December. Okay. Tama ba explanation ko? Version siya ng April Fools. Parang gano'n, may magkakaroon ng mga loko-lokohan yan sa ba, inosente. Oo, parang gano'n, parang ganyan. So, wag gano'n. Sa mundo po ng AI, sa mundo na lahat po nakakapanloko na. Correct. Kailangan din tayo mismo maging aware at maging mindful. Kasi wala namang manloloko kung wala magpapaloko. Saka ingat po tayo dyan kasi kung sa laban nga ni Manny Pacquiao, may mga namamatay na atake sa puso. Yan. Paano ba kung gagawa-gawa ka ng mga makakita ng hindi kinaya, correct, baka maging mitsa pa ng buhay eh. Totoo. Huwag na nating antayin yung may balita tayong marinig na gano'n. Tama, na ayaw natin. Dahil lang dun sa AI. Diba, inatake sa puso kasi akala niya nabuhay ulit yung tatay niya. Yung pala app na ginawa ng kapatid. Diba? Oo. Diba yung mga ganon? Diyos ko, nakakaloka. Tsaka higit sa lahat. Lalong-lalo na kung kayo ay nakikipaglandi-landian online. Yes. Yan, ang daming app. So, akala mo ang kinis-kinis niyan. Oo. Nako, Pagkita akala niyo sa mo lang yung personal. correct. Ano, ikaw ba yun? Oh, diba? And that's also a form of cheating, cheating another person. Kasi nagpe-pretend ka na ganyan ang itsura mo, nagpe-pretend ka na ganyan kakakinis, pero sa totoo lang, hindi naman talaga. Alam mo, gawain din natin ng mga panahon natin yan eh. Yung hindi pa uso yung video call. Yan. Yung chat lang, yung mga ASL. Sa Yahoo. Correct. Di ko makakalimutan kasi lagi pag tinatanong ako niyan. Pwede ka magpakilala na. Ako Australian ako lagi. Ang ASL kasi
age-sex location, di ba? Oo. So, ano ko nun, parang college ako nun. Imagine mo 18. yung technology, Oo. Chat lang naniniwala ka dati na babae yung kausap mo, lalaki. Pero sa totoo lang, hindi. Oo. Ako ilang beses na parang, basta 18 ako noon, tapos yun yung nauso yan, yung mga Yahoo chat. Oo, Tas ang pretend lagi ka na blondie ka, pwede. Oo, pwede. Talaga, lalagay ko talaga, 2026. Oo. Australia, ganyan. Tapos 5'7". Mga ganon. Tapos yung vital stats pa. Diba? 36, 24, 36. Kahit sa totoo lang, 40, 40, 40. Diba? You can pretend to be somebody else talaga online. Kaya maging ano po tayo, careful. Yun ang hindi naman na-enjoy ng generation ngayon, yung pagganahin yung imagination. Wala nang imagine sa ating kasi dati, talagang na-train tayo to use our imagination. Correct. Sipin mo na lang sa phone pal. Oo. Diba? Diyan nag-umpisa yung pagandahan ng boses, pababaan ng boses pag lalaki, diba? Yan pala. Papalandian ng boses pag babae, diba? Parang ganon. Kasi imagine mo, ano kaya itsura nito Diba? So kung ang ganda-ganda ng boses niya, ano kaya ang imagination mo, diba? Parang mga DJs nung araw. Pang radyo lang din talaga. Oo, nagkakaroon dati ng pag sinabi, ay maganda boses, baka mataba yan. Oo, pwedeng ganon. O maganda boses, baka maganda siya. Oo, yeah. Diba? Pero in other words, nag-imagine. Ngayon wala nang ganon. Wala na kasi... Hindi mo na kailangan mag-imagine kasi nandyan na. Ang nakaka-lurk dito, nandyan na, nasa harapan mo na, baka AI pa. AI pa. Filtered kasi. Ang filtered kasi ngayon, pwede nang ibahin yung mukha mo. True. Kahit mag-video call kayo. Correct. Dati advice ko pa yan lagi on air na parang huwag kayo maniniwala sa mga pictures. Kasi these photos can be filtered. I can be edited, ganyan. Dapat i-video call nyo talaga. Pero no. Hindi na ngayon. Ngayon, 'di ba, pwede na naka-lipstick, pwede na hugis bigas correct, na yung hugis bigas, ang haba ng liig, 'di ba? Pero pag nakita mo sa personal, ay naku, hugas Siopaw. Correct. Hugis kaldero. Na pinaglutuan ng bigas, hugis rice cooker. 'Di ba? Nakakaloka. So, mag-ingat lang po tayo. Yeah. Again, it takes two to tango. Walang manloloko kung walang magpapaloko. Tama. Hanggat may mga nagpapaloko pa rin, hanggat may mga tao pa rin pwedeng mauto, di ba? Patuloy pa rin na mangyayari yung mga ganyang klaseng mga scamming. Dapat maging skeptic tayo. Correct. Ayan. Mindful. Yung parang, kabahan ka. Di ba? Too good to be true wala diba? namang mali doon sa mag-usisa ka ng konti. Wala mali. Lalo pa sa mundo rin ng information. Diba? Usisain mo. Oo, magtanong-tanong ka. Ang daming possibilities ng panluloko kung hindi ka magre-research. Sa online na lang, na selling. Diba? Oo, tingin ka muna kaya napapagalitan ka ng anak mo Correct, diba? Tinignan mo ba yung review? Hindi ko naman tinitingnan yung review. So ngayon, nagtitingin ako ng review. Binabasa ko na ngayon kung ilan ng followers. Diba? Pero ingat din sa mga review. Ay, oo. Kasi pwede din ginawa lang. Oo, kasi kung minsan, diba, hindi ka ba nakatanggap ng alok sa Viber na magtrabaho ka, magko-comment ka lang sa product, diba? Lagi ako may mga ganyan na tatanggap. So, pwede din yung mga review is, ganon lang din. Etches lang din. Sila lang din. Ang hirap pa na. kaya gets ko yung mga ibang taong sobrang old school na hindi nag-online Oo. Kasi gusto pa rin nila actual na nahahawakan. Diba? Actual na. Merong isang site na sobrang Christmas tree yung binibenta, tas mura, tas dumating kasing laki ng ng hinlalaki. Ang liit lang. Totoo. So ako pa rin ang ko dyan, if it's too good to be true, it's not true. Oo. Basta sobrang ganda yung mga review. Parang sobrang ganda na sobrang lupit. So pag may medyo may nagrarant diyang konti, ayan. Oo, 'di ba? Ibig sabihin niya, medyo mag-ingat. Parang itong suot ko, Jegs. Sa picture, pati sa description, nakasulat sa kanya denim. Okay. Well, it really looks like denim. In fact, nung dumating din naman siya, mukha siyang denim. 'Di ba? Pero ang totoo, printed siya. Okay. 'Di ba? Mukha bang denim para sa iyo? Akala ko nga denim talaga, printed kasi denim siya. may denim. Pero print lang siya. Hindi siya Talaga? Cloth siya. Ang ganda parang, ng pagka yung mga parang himulmul may parang may himulmul talaga, 'di ba? Ayun, kayo na nanonood sa amin sa FB Live. So mukha siyang maong, 'di ba? Hindi print. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa print na to. Print lang siya. Parang 3D 3D print or something, ganun. 'Di ba? Pero kung ikaw halimbawa ang hanap mo talaga denim, maong, magugulat ka bakit tela lang yun nandito. 'Di ba?
Ganon. Ayan. Yun lang. Mag-ingat lang po mga kabisyo. Okidoki. O siya, exit na muna kami. Alright, hanggang dito na lang po muna mga kumikinangers. Muli ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!